Sawadee ka! Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to Pinoy Thai Family. So ayan guys, so welcome back to Pinoy Thai Family channel. So ngayon guys, today is a good day kasi ngayon tumawag na yung MG na si Sannie, ready na siya to pick up. So syempre hindi na namin patatagalin. So ngayon, yung morning ko pipick upin natin si Sannie, and then also chinek ko na rin si Sannie sa MGI Smart. Tama, nandun na siya sa MG Wish Motor. So ready na to pick up si Sannie. So without further ado, hatid ko muna sa school tong mga bata, sila Frankie at saka si Kevin. Ayan. Hello Frankie, hello Kevin. Pen Mai. Wanita pa lap. Sannie law na. Na, kiting layang. Kiting layang. So yun guys, after 13 days, kasi iniwan natin si Sannie doon nung March 3, ngayon is March 16. So almost 13 days siya nandun. Ayan guys, so hatid ko muna yung mga bata, then balikan ko kayo later. See you later! Ayun guys, so natid na namin yung mga bata. So ngayon, mag-almusal muna kami ni Mami bago pumunta sa MG, kasi yung MG magbubukas ng 9 o'clock. This time, hindi niya guys, 8 o'clock pa lang. So 9 o'clock pa daw magbubukas. So mag-almusal muna kami ni Mami, then bago kami pumunta ng MG. Okay guys, see you again later. Update ulit. Ayun! So nandito na kami sa bahay. Ayan. Ayan pa yung mga sinampay. So ayan guys, park na ako ni Sannie, then without further ado, talagang pupuntahan na talaga natin si Sannie. So pupunta kami doon by taxi kasi iwanan namin doon sa sasakyan. So guys, see you sa showroom, at saka pag nakita natin si Sannie mamaya, make sure na lahat after almost 2 weeks guys. Ayan guys, so see you later ulit. Update ko kayo ulit. Update. One eternity later. So ayun guys, so ngayon medyo pakita ko na lang, review tayo, na nakapag-review na kami kanina. So ayan na si Sannie, kasama na natin siya. Excited pero may bago tayong may bago tayong may bago tayong i-announce. Ayan guys, medyo may bago tayong i-announce kasi hawak ko to. Misho, tinanggal natanggal yung Morris Garage, pinalitan na kasi pininturahan siya ng bago yung body. See you mamaya sa bahay, kasama natin si Sannie. So welcome back Sannie! Excited. So pagdating namin sa bahay, i-update ko kayo. Update na tayo. Pakita ko, magmo-montage ako kung ano yung tsura ng bago ni Sannie. May nakita akong bago sa kanya guys So as in excited. Okay guys, see you later. Welcome back Sannie. A few moments later. Ayun guys, so mga ka-MG,
Ayan, nakita nyo yung itsura ni nandito na ako sa office ngayon kasi balik tayo sa trabaho. Inayos na natin kanina umaga yung sasakyan. So ngayon nakita nyo, ang pinaka maganda ngayon is mukhang bago ulit si Sannie. I mean new look para sa atin kasi nagbago na yung body kit niya. Yung front body kit niya, kung makikita nyo, nag-iba na yung looks. Kung yung dati, kung matatandaan nyo, ito yung dati niyang looks, di ba? So nag-iba yung ngayon. I mean iba na yung mukha ng body kit niya, yung edge shape niya. Dati parang plain siya na parang may lights. Ngayon may parang rubber na siya na parang black na lining sa gilid. Tsaka yung ilalim niya, mas parang tumulis yung nguso niya. Like niyo yung video, update ko kayo. So subscribe na rin kayo guys, and then follow nyo to. Tapos update ko kayo kung ano yung mangyayari guys. So if you like this video, please like, comment, and subscribe. God bless guys. See you na lang sa next vlog. Ayusin natin si Sannie guys. Bye.